Ayan, good morning, baby the friends. Kumusta na lang, baby? Kumusta? Sorry nag-ano ako. Ngayos okay. Kumusta na, baby the friends? Hi, host. Oo, ako uli. Bakit hindi ka pumapasok, baby oy? Pag ano, oo, nagpahinga si Papa Renz. Ayan lang gahag, bigyan kita ng jacket, baby. Kumusta na, baby oy? Kumusta? Hindi ako naghawak muna. Siya muna. Kumusta na, baby? Hello, oy. Pumapasok ka? Parang hindi kita nakikita nung siya yung nag-LS. Wait lang ha, parang blur ditong ko. Screen ko. Wait lang, baby ha. Okay na ba? Parang timang. Stay strong. Ayan, mega shoutout sa'yo. Stay free. Kumusta? Hindi ka na naka-LS? Stay free? Hindi ka na naka-silent LS? Kuya, stay free? Maraming salamat ha sa pagpasok mo. Kuya, stay free. Nagpapahinga muna, pahinga ngayon si Papa Renz. Kaya ako nagpalit sa kanya. Salamat ha. Ayan, stay free strong. Na-stop muna, maya ulit host. Ayan, oo. Ilan na ba malaki na siguro WH mo, no? Stay free kasi ang sipag mo din. Ang sipag nyo ba mag-silent LS, no? Salamat ha. Saan ba dito? Hindi ko pa mahanap yung Ayan, the friends, ayan, 2 for 1. Bananas na po ako. Tapos naging gaze pa po ako sa mga LS. Maingay. Ayan ha. Ang laki na, baby ha. Malaki na yan. Sige lang ha. Baby the friends, ayan, mamaya, kita. Ibaba ko, mamaya automatic yung bahay mo, ha? Nagpapasok ka, baby the friends, nung si Papa Renz ang nag-LS? Salamat, baby, ha? Salamat sa inyo. Kuya, stay free. Maraming salamat. Oh, stay free. Medyo hati na host WH ko. Oh, okay. Kaya yan. Mabilis lang yan pag sipagan lang, Kuya, stay free.
Maingay dito ano. Naririnig niyo pa ang ingay? Sorry medyo maingay-ingay dito ng konti lang naman. Ayan, stay free strong, ma'am host, BG lang host, busy-busy. Sige lang sige lang kuya, stay free, sige lang. Maraming salamat sa pagpasok mo dito, sa pagdaan mo kuya, stay free. Maraming salamat. Mag-wait lang ako, kasi medyo Maraming salamat sa mga naka-BJ dyan. Marami pong salamat. Ayun, salamat kuya, stay free. Maraming salamat. Mag-mute lang ako kay maaringas Salamat sa pag-BG mo dyan, kuya, stay free.
Thank you ha, stay free. Salamat. So don't litter. Ayan, Sinelpax, dikitan mo, thumbs up dan. Ayan, maraming salamat ha. Dodonel Pax, maraming salamat. PG Paras, maraming salamat Kuya PG Paras ha. Nagtanggap pala ng jacket itong si Papa Renzoy. Maraming salamat ha Kuya PG, maraming salamat. The friends, hindi po kayo nag-StreamYard. Bibi, oy, dati kasi nag-StreamYard si Papa Renz. Ang sabi niya, ubos na daw yung, ano yun, yung free na oras paggamit sa, sa StreamYard. Kaya hindi na siya pwede makapag-StreamYard. Ayan, Sinelpax, dikitan mo, musta mami? Ayan, kumusta din lang Ganelpax? Kumusta? Okay lang naman ako, Dudong. Medyo okay na rin yung pakiramdam ko. Okay na rin. Ikaw, kumusta ka dyan? Ayan, pahinga ngayon si Papa Renz. Maraming salamat ha, Langganel Pax. Maraming salamat. Oo nga, Dudong. Long time no see. Na-miss ko kayo, oy. Masama masama 2 days siguro yung masama yung pakiramdam ko kaya nag-rest ako. Tapos yung mata ko ba parang maano na yung ko sa radiation to siguro. Ayun, pero ngayon medyo okay na rin, ha? Ayan, kumusta kayo? Kumusta? Na-miss ko kayo, oy. Ayan, maraming salamat ha, Langganel Pax. Nag-realize ka ba kagabi, Langganel Pax? Hindi talaga ako makahabol sa iyo. Ay, pastilan na lang. Langganel Pax yung mo, LS mo. Masarap ng tulog ko niyan eh. Ayan, Sinelpax, ingat ka lagi, mami ha. Ayan, oo naman, Dodong. Ikaw rin dyan, mag-iingat ka palagi. Ayan, Sinelpax, okay ra, tulog ka na niyan 1 AM. Oo nga, Dodong, tulog na talaga ako niyan. As in, masarap na ang tulog ko niyan, oy. Hindi ba yan pwede ano mo yung oras mo para naman maabutan ko? Pero sige lang, ay kasi nire-reply ko naman. Tulog na ako niyan, oy, Castellan. Salamat ha, Langganel Pax, sa pagpasok mo. Wala kayong trabaho ngayon? Ayan, Sinarpas, pahinga ako na. Bukas pa, pasok ko.
Ayan, oo, dapat din magpahinga talaga. Araw ng paglalaba ngayon, Dudong Nelpaksa. Huwag mong kakalimutan. Habang nagpapahinga ka, maglalaba ka. Okay na yun, ha? Maraming salamat, ha, Dudong. Nakaano din pala si ano, oy, si Dudong Roll. Pastilan, oy. Maraming salamat sa inyo lahat, ha, sa mga naka-BG dyan. Marami pong salamat. Kamera ako, okay, medyo maingay dito yung mga ano, yung bata sa kabilang bahay. Ayan, the friends, ayan, done share. Ayan, maraming salamat, ha, baby the friends. Maraming salamat, ha, baby. Ayan, Red Rose Kitchen, tamsak host, harang pa. Ayan, nasa harang pa si Ate Red Rose. Ay. Sorry, nawala ako, oy. Pastilang ginooy. Nagloading mga ako, ay. Sorry, nawala si host. Dinalaw ako ni loading. Paano ba ito? Wait lang, ha? Ayusin ko lang dito kasi entry 1825. Okay. Maraming salamat, ha, sa 3 people na nandiyan. Maraming salamat. Nawala ako, oy. Purdoy. Pastilan, ay. Ayan, Maris Lyles, harang. Ayan. Maraming salamat, ha, Ate Maris Lyles. Bakit naibaba na yung ano? Sige lang yan, baby, oy. Ayan, maraming salamat, Ate Marisa.
Sige lang, baby, kasi mamaya, ibaba ko na lang din yung bahay mo, ha? Nabura ka tuloy ni Night. Sino? Ano ba yung ba't na, ano itong si ano? Ayan, Nilpax. Mami, kapit tayo. Ayan, maraming salamat ha. Langga Nilpax. Sige lang, magkapi ka lang dyan ha. Bakit na ano si ano, si The Prince? Maraming salamat ha sa inyo lahat dyan. Sige lang, baby The Prince ha. Mamaya ha, pag may bago na pasok, ibababa ko ang bahay mo ha. Still ano ay? Ayan, Rodolfo Bacaro, Tamsakdan. Ayan, maraming salamat Ate Lynn ha. Nasa harang pa si Ate Lynn. Bibi, oy, huwag ka mag-alala, baby ha. Langga Nilpax, maraming salamat ha. Bibi Nilpax, maraming salamat. Bibi Nilpax, maraming salamat ha sa pag-video mo dyan. Maraming salamat. Maraming salamat ha, Langga Nilpax. Ayan, Rodolfo, kumusta dyan? Okay naman po ate, okay naman po. Kumusta ka rin dyan, Ate Len? Kumusta din po? Dito okay naman.
May primer. Alauna pala yung primer mo. May primer ka pala, Langga Nail Packs. Ayan, mag-stock ka ng pagkain kasi babalik na naman yung dati announce ni President. Oo nga, Ate Lynn, oo. Ano na din dito. Kaya nga ate, mamaya, lalabas ako. Ayan, Langga Nail Packs, may primer ka pala. Andito ko sa ano mo ha, sa primer mo. Mag-wait na lang ako eh. Ayan. Mami na asa si daddy. Tulog pa siya, oy. Tulog pa siya. Tulog pa yung ano natin. May-ari ng bahay. Ayan, Raven, TV Music and TikTok. Miga-miga shoutout po sa'yo, kapatid. Ayan, pa-jacket po. Oo, mami. Birthday ng palalabs ko na. Ay, kaya magka-birthday pala sila. Okay. Happy birthday sa kanya, ha? Happy birthday sa ano mo, sa wife mo, Langga Nail Packs. Many more birthdays to come. Ayan, Rodolfo. Ate Len, hindi pa nagsisimula, ate. Magsisimula pa lang. Pero bakit Langga Nail Packs yung nakalagay dito 1 PM? Pero mag-i-start siya in 10 minutes. Ano yun, Langga? Ayan. Raven, kung nandiyan ka pare. Dikitan natin si, si Nail Packs, yung binaba ni Nightbot. Happy birthday, Lawrence. Salamat, ate, ha. Tulog pa yon. Tulog pa yung birthday celebrant din natin. Tulog pa. Ayan. Maraming salamat, mami. Ayan, ha. More blessings to come sa inyo dalawa. Langga Nail Packs, ha. 12 noon. Bakit dito primer in 9 minutes? Ano ba yan? Ambot ni mo, Dudungoy? 12 noon? Di ba, Ate Len? Andito rin kaya si Ate Len. O, tingnan mo. Di ba, Ate Len, mag-i-start siya in, primer in 9 minutes. Iwan ko sa iyo, Dudungoy. Nalibog ako, ay. Sino din nag-birthday, mami? Si Papa Renz, Langga Nail Packs. Birthday niya ngayon. Magka-birthday pala sila ng wife mo, ay. Ayan. 12 PM start. Ewan ko, oy, basta dito sa akin, pastelan, oy. Anong oras na ba? Alas 12, kaya pala, hindi na matagal, minutes na lang. Mag-start na pala yun, oy. Ayan, Maris Lyles, harang again. 12 PM. Oo nga, ate, mag-start na rin. Ilang minutes na lang. Ayan, Maris Lyles, nasa work pa, BG. Ay, maraming salamat ha, Ate Maris, sa pa-BG mo dyan, ate. Maraming salamat. Ayan, si Nail Packs, Pinas time. Oh. Okay, ngayon mag-i-start na nga, diba, Langga, oy? Ay, birthday niya, sabay sila. Oo, Langga Nail Packs, birthday din ngayon ni Papa Renz. Ayan, at Rodolfo, marami na nag-comment doon, Nail Packs. Oo nga, Dudong, puntahan mo doon, oy. Marami na nag-comment doon sa sa primer mo. Ayan, Maris Lyles, hello. Sabi ni Ate Rodolfo Bacaro. Ayan, ha. Ayan, sinelpag kita mo. Happy birthday, Daddy Papa Renz. Tulog pa ata yun. Tulog pa siguro si Papa Renz, oy. Maraming salamat ha, Langga Nail Packs. Maraming salamat.
Ayan lang ganal pag. Salamat sa patamsak, Ma'am Lynn at Marie Slides. Ingat kayo sa work. Ayan ha. Ayan ha, may mga trabaho ngayon. Mag-iingat ha. Ate Maris, maraming salamat Ate Maris ha. Ate Lynn. Maraming salamat ha, Dodong. Maraming salamat sa pag-BG. Ayan, Red Rose Kitchen, Maris Lyles. Ayan, Red Rose Kitchen, Rodolfo Bacaro. Ayan, maraming salamat ha, Ate Red Rose ha. Maraming salamat, ate. Ano yun? Ayan, Langganal Pax. Mami, labas lang ako ha. Balik ako maya, mami. Sige lang, Dodong. Oy, asikasuhin mo muna yung primer mo doon ha. Entertain mo muna sila doon. Ayan, balik ako after mami. I-greet mo ako kay daddy. Maya, happy birthday. Oo, Langga, oy. Oo, mamaya, sasabihin ko. Tulog pa yun siguro. Happy birthday uli ha. Sa ano mo, sa asawa mo, Langganal Pax. Happy birthday. Ayan, sa Nalpax. Ilan na edad ni daddy pala, mami? 29. Ayan, 29. Pero hindi ako sure, ha? Pero 29 siya, 29. Si wife mo, ilang taon na lang, Nalpax? Ilang taon na siya? Parang ang bata pa ni misis mo, no? Ang ganda niya. Ang ganda ng asawa mo, Dudong, oy. Pretty siya kaayo, pretty. Chinita siya, chinita. Ayan, bata pa si daddy, no? Malaki pa edad ko. Bakit? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na ba lang ganel, Pax? Malaki pa. 35 na siya, mami. Ako, 32. Eh, ambot ni mo, oy. Pagtarong di ha, Dudong, oy. Pagtarong ba? Pila na gani? Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala lang ganil, Paksa. Hindi ako naniniwala. Umayos ka dyan, ha? Ang ganda niya. Chinita siya pa. Chinita siya, Dudong, ano? Chinita, asawa mo. Ayan, nail packs. Oo, tinuod na, mami, we. Ambot jud nimo, Dudong, ha? Ambot jud nimo. Girlfriend o asawa? Girlfriend. Asawa. Ano ba talaga asawa mo? Girlfriend. Ako, 32. We. We. Pagtarong ba, Dudong?
Ayan, nagbaba si Nightbot. Ako for Ayan ha, kung sino pang hindi pa kadikitan dyan ni Kuya Ako Perdoy, baka naman. Dodong, andito ako sa ano mo ha, sa premiere mo ha. Nag-antay ako sa premiere mo. Ang ganda ng wife mo. Ano ba talaga, girlfriend o asawa o ano? Pero ang ganda niya dong, ang ganda niya. Pretty siya kaayo, oy. Single mom, girlfriend ko mami, may anak dalawa, pero Nightbot, ano ba problema mo? Mami, may anak dalawa, pero tanggap ko yun eh. Iba talaga ang pag-ibig na may, ganun talaga. Ayan ha, nabasa ko yung dudong ha. Sorry ha, inano ka ni Nightbot. Binigyan na lang kita ng jacket, baby oy. Ganun naman, ganun talaga 'yun. Hindi mo titingnan kung ano yung past niya, ha. As long as mahal niyo ang isa't isa, okay 'yun, ha. Ayan, mega shoutout po sa'yo, Ate Jules Best Vlog. Maraming salamat, Ate Jules Best Vlog, ha. Marami pong salamat sa patamsak mo, ate. Yan ang tunay na lalaki, di ba, Dudong? Pero ang ganda niya. Asan siya ngayon, Dong? Ang ganda niya. Pretty siya kaayo. Pretty. Andito ko, Dudong, ha? Sa primer mo, ha? Ayan, Dudong, ha? Start na ng ano mo, primer mo. Manood lang ako muna, eh. $35 ka na, di ay, oy? 35 ka na ba talaga? Parang hindi halata sa iyo, oy. Wala. Ayan, Ate Ridros Kitchen. Maraming salamat, Ate Ridros, ha. Ate Ridros, nag-primer si Langganel Pax. Maraming salamat sa 4 people na naka-BG. Maraming salamat.
Maraming salamat sa for people na nakatambay dyan. Marami pong salamat. Ayan, Rodolfo Raidros. Ayan, Ate Lynn, nasa kabila. Nanood ako ate ng ning primer ni Nalpax. Oo nga Ate Lynn, yung sa akin Ate Lynn, hindi naman gaano kahaba. Natapos agad. I-skip mo na yan Ate Oy. Kaso sayang din. Sayang pag in-skip. Ayan, mega shoutout sa iyo, Ninja ni Jude Gregorio. Kumusta na, Kuya Jude Gregorio? Kumusta na? Maraming salamat sa muli mong pagpasok. Kuya Jude Gregorio, maraming salamat.
Ayan, tamsak dan. Jude Gregorio. Ay, maraming salamat ha. Maraming salamat Mat sa patamsak mo dyan. Kuya Jude Gregorio, maraming salamat. Kumusta na, Kuya Jude Gregorio? Ayan, the friends. Ayan, nagbaba ng bahay si, si the friends. Ayan. Dikitan nyo na ha, kung hindi nyo pa kadikitan si the friends. Ayan. Ay, maraming salamat ha sa 4 people na nandyan. Maraming salamat. Maraming salamat ha sa mga nakatambay dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, nandyan ni Jude Gregorio, dating dikit po. Ayan, maraming salamat ha sa muli mong pagpasok. Kuya Jude Gregorio, marami pong salamat.
Ayan, Ate Ridros, Kitchen, maraming salamat ate ha. Maraming salamat. Ayan, baby pa parents thumbs up may ayan. Good morning sa'yo, daddy yan. Happy birthday, daddy. Happy birthday, daddy. Kakanta ba ako ngayon, daddy? Wag na, oy. Happy birthday, daddy. Many more birthdays to come. Ayan, wala pang tao. I love you, daddy. Happy birthday. Welcome, daddy. Nagkain ka na dyan, day. Ate Ridros, maraming salamat, Ate Ridros, ha? Ayan, Rodolfo Baby Papa Renz, happy birthday. Ayan, daddy, happy birthday daw, sabi ni, ni Ate Lynn. Ayan, Baby Papa Renz, salamat, Ate Lynn. Ayan. Ang tiyan ko. Ano yan? Ading 1, 2, 3, nice. Punta kayo mamaya 12:30 to 4 para sa chance to win load. Magpapalista muna, tapos isdaan time, tapos make new friends. Yahoo! God bless. Ayan. Maraming salamat ha sa pagpasok mo. Ading 1, 2, 3. Ay, na time out ka tuloy, Ading. Pasensya ha. Pasensya, Ate Ading. Ading 1, 2, 3.
Time out ka po ni Nightbot ng 5 seconds. Gusto lang si Nightbot, oy. Ayan, Roxanne Channel, harang host. Ayan, maraming salamat ha, Ate Roxanne. Ayan, thank you, Daddy, ha. Daddy, hindi lang ako magtatagal, Daddy. Yan, masakit na naman siyan ko. Mag-end ako, mamaya-maya konti. Ayan, Rodolfo, Roxanne, ano na? Bakit may ibang lalab si bibi mo? Na. Ayan ha. Ayan, nagbabay si Nightbot yung bahay ni Ate Roxanne. Ay, maraming salamat ha. Sa 70 pa lang naka-BG dyan. Maraming salamat. Ayan. I-share ko, ate. Ayan, Roxanne Channel, baby. Wahal. Hala, di mo alam, Mamita Lin Vlog. Sa YouTube lang kami maglalabs. Ayan. Ayan, sa white. Pati natuloy si Ate Roxanne na time out ni Nightbot. Pastilan si Nightbot, oy, kapasaway. Wala ako kinalaman dyan.
Pati si ate Roxana na time out na. Ate Roxana, bigyan na lang nga kita ate Roxana ng ng jacket. Nata-time out ka ni Nightbot. Sila no eh. Sorry ate Roxana. Sorry kung na time out ka ni ni Nightbot. Maraming salamat ha sa mga naka-BJ dyan. Maraming salamat. Ayan, Len Delgado, hello. Ayan, maraming salamat ha, Ate Len Delgado, Roxanne Channel. Wala kasi jacket kaya ganon. Oo nga, Ate Roxanne, oy. Sorry ha, ayan, Self-Defense Vlogs. Hello po, host. Ayan, mega shoutout sa'yo. Kuya Self-Defense Vlogs. Maraming salamat ha sa muli mong pagpasok, Kuya Self-Defense. Binigyan na rin kita ng jacket ha, kasi baka pag maano ka din ni Nightbot, Kuya Self-Defense. Ayan, bibi pa parents ako, may jacketan mo din ako, oy, nilalamig na ako, pasteran, oy. Sorry naman ha. Sorry naman sa mga nata-time out dyan. Ayan, daddy, oy, meron ka na jacket, daddy, oy. Mag-end na rin ako, konti. Anuin ko lang hanggang alauna, oy. Mag-end na rin ako. Ayan, baby, Paparimboros Roxanne Channel, baby. And sis Eileen Dale. Red Rose Kitchen, kain lang ako, be. Ayan, sige lang ate, ha. Sige lang ate, Red Rose Kitchen. Maraming salamat, ha. John Bert Santi, ma'am. Promote ng channel ko, ma'am. Ayan, mega shout out sa'yo, John Bert Sante. Salamat sa pagpasok mo, ha, Dudong, ha. Ayan, Bibi Papa Renz, Bro Self-Defense Vlogs, John Bert Sante, GB Videos. Ano yan? Yan yung legit mong bahay? Kapatid na John Bert? Ayan, Girl Sawi, Tamsakdan. Ayan, maraming salamat ha, Girl Sawi, sa pagpasok mo. Langga, maraming salamat ha. Ayan, sa harang pa, si Girl Sawi. Kain lang ako. May sige lang, daddy, oy. Kumain ka lang dyan, ha? Maraming salamat, daddy. John Bert Santi, GB Videos po ang channel ko, ma'am. Ayan, ha? Paano ba to, eh? Parang nawala ako sa mood, ah. Wait lang, ha? Ayan, Self-Defense Vlogs, Girls Sawi Vlog, John Bert Santi, unahan ko na kayo. Ayan, Roxanne Channel, baby Papa Renz, musta ka na? Ayan, John Bert Santi, pwede mo sila unahan. Baby Papa Renz, to verse Roxanne Channel, baby, okay lang po kayo dyan. Ayan, maraming salamat ha. Ayan, John Bert Santi, salamat sa pag-promote, ma'am. God bless po. Ayan, walang ano man ha. John Bert Santi, at maraming salamat din sa pagpasok mo dito ha. Maraming salamat. Ayan, John Bert Santi, hindi ko makita bahay mo. Ayan, magbabaka nga ng isa mong bahay, John Bert Santi, para mapuntahan ka nila. I mean, namin. Ayan, Red Rose Kitchen, baby Papa Renz, happy birthday po. Nalaman tuloy ni Ate Red Rose. Ay, Red Rose Kitchen, Self-Defense Vlogs. Hi. Ayan, Red Rose Kitchen, baby Papa Renz, palityon ka naman. Ayan, palityon ka na, daddy. Ay, baby Papa Renz, salamat sis, Red Rose Kitchen.
Malayo, malayo, oy. Ayan, nawala si ano. Self-defense vlogs, girls away vlog. Pakibalik na lang po. Ayan. Nasa loob ka na ba, girls away? Ay, may umiiyak. Wait lang, mag-mute lang ako kasi may umiiyak. Ayan, self-defense vlogs. Go, baby Papa Renz. Hello po, Ma'am Redrose Kitchen from Self-Defense Vlogs. Nasaan na si ano? Si John Bert. Ayan, Rodolfo Bacaro, Redrose Panay Kakae. Oo. Ayan, I'm back, mami. Nasabi ni Nelpax. Ayan, maraming salamat, ha. Maraming salamat sa pagbabalik mo, Langga Nelpax. Maraming salamat at happy birthday sa gwapa mong, ano ba yun? Girlfriend, asawa, o ano? Maraming salamat at happy birthday sa kanya. Ayan, Nelpax. Happy birthday, DJ Papa Renz. Ayan, baby Papa Renz. Walang lechon sis Red Rose. Oh, wala daw lechon. Oy, pastilan. Ayan, John Bert. Ma'am, taga saan po kayo, ma'am? Lorgin na lang. Oy, ayaw na, ma'am. John Bert. Dodong. Lorgin. Ano ako? Late ako, Dodong. Late ako. Maraming salamat ha, John Bert Santi, sa pagpasok mo dito sa tahanan ni DJ Papa Renz. Maraming salamat. Ayan, sinalpak sa salamat bibi ko, Roxanne Channel. Ayan, aray ko, self-defense logs, John Bert Santi, ano po bahay mo? Ayan, John Bert, kung hindi mo pa karikitan si ano ha, si Ate Redros Kitchen, dikitan mo na yan, unahan mo na. Isa yan monetized channel. Tapos mamaya ha, dudong magbaba ka ng bahay mo ha para mapuntahan ka kasi hindi daw makita yung bahay mo, sabi ni ni Kuya Self Defense Vlogs. Ayan, si Nelpax, Ma'am Din Vlog, salamat at sa iyo din, Mami. Ayan, walang ano man ha, Dodong Nelpax. Ayan, si Nelpax, wala ba tayong pa-surprise kay Daddy Papa Renz? Ayan, Red Rose Kitchen, maraming salamat ate ha. Baby Papa Renz, maraming salamat daddy ha, kumain ka na dyan. Kainin mo na dyan yung yung ice cream, tapos yung lechon. Ayan, Baby Papa Renz, salamat bro Nelpax. Ayan ha, si Nelpax, happy birthday Papa Renz. Ayan, Baby Papa Renz, ikaw kainin ko mami, pasaway ka daddy oy. Malay. Dumating na ba dyan yung yung pinadala ko na isang na ice cream, tapos yung yung lechon. Dumating na ba dyan, daddy? Ay ko, ayan. Pero happy birthday, daddy, ha? And many more birthdays to come. Good health. And stay ka lang, ha? Stay put. ay ko. Daddy, oy, mag-end na ako. Ayan, GB videos. Ma'am, ano po na hindi makita bahay ko, ma'am? Ala, oy, sorry ha. Ito yung main account ni sino ba yun? Sorry Dodong ha. Ito yung main account na bahay ni John Bert Santi. Ayan Dodong, Kuya GB videos, binigyan na kita ng jacket ha. Sorry na ka ni Nightbot. Sorry kuya ha. Ma'am, ano po na hindi makita bahay ko, ma'am? Hindi ko nung mag-gets, ha? Oo, kasi yung hindi maano yung mo, yung akala kasi siguro ni ni Kuya Self-Defense Vlogs, yung mo, yung bahay mo is yung John Bird, kaya hindi hindi makita. Ayan. Ayan, sorry ha. Sorry Kuya GB ha, na ka ni Nightbot. Ayan, magbaba ka nga ng isa mong bahay, Kuya GB Videos. Sorry ah.
Ay, maraming salamat ha sa 10 people na nandyan. Ayan, walang anuman po. Ha. Ayan ha, Kuya GB Videos, kung hindi mo pa kadikitan si ano ha, si Ate Redros Kitchen, yung nasa taas na link, dikitan mo na rin. Isa yan monetized channel. Ayan, ano pangalan niya ma'am para makapag-subscribe ako sa kanya? Sabi ni GB Videos, Red Rose Kitchen. Ayan, Kuya GB Videos, yung ano, yung binaba na pangalan ni I Love You, yung link. Si kay Ate Redros Kitchen yan, isang monetized channel din. Nag-LS din yan tuwing hapon. Mamaya mag-LS yan si Ate Redros. Ayan, Langganel Pax, maraming salamat ha sa pag-BG mo dyan. Maraming salamat. Ayan, GB Videos, okay na ma'am, na-subscribe ko na po siya. Magbaba ka nga ng isa mong bahay, Kuya GB Videos. Lurgin na lang, oy. Kuya GB, wag na ma'am, oy. Nahiya ako. Lurgin na lang ha, Lurgin. Maraming salamat ha, Kuya GB, sa pagpasok mo. Langais. Bago ka lang pala, Kuya GB.
Maraming salamat ha. Ayan lang Sinelpax, video lang. Sige lang Dodong ha. Sige lang Dong. Salamat ha sa pag-video mo dyan. Ayan GB, please subscribe to my YouTube channel, GB Videos. Ayan, hindi mo alam ano, magbaba ka ng bahay mo, GB Videos. Bago ka lang pala ha. Bago ka lang pala. Pero ang dami mo ng mga videos ha. Maraming salamat Dodong ha. Maraming salamat. Pero ang haba ng ano mo, wala kang intro. So dito ako. I-play kita dito sa ano ha. Kuya GB Videos. Maraming salamat ha. Oo, nakita ko paano. I-double click mo, punta ka sa channel mo. Kaso wala ka doon masyado short na intro. Ano ka doon lang Dudong ng isa mong video mo, tapos i-copy paste mo. Tapos ipasok mo dito sa sa live stream natin. I-click mo. Kasi hindi ako makapagbaba eh. Wait lang ha. Ayan, okay na. Ayan, mega shoutout sa'yo, Nikki Jane Tuliao. Hi Tol, ayan, mega shoutout sa'yo, kapatid na Nikki Jane. Maraming salamat ha sa pagpasok mo, Nikki. Nikki Jane, maraming salamat ha. Ayan, GB Videos, hindi pa po ako marunong, mami. Ayun lang, sige lang. Mamaya hanap tayo na makakatulong sa'yo, ha? GB Videos, pwede mo ako turuan, ma'am? Ay, wag na, ma'am, ha? Wag na, Jude, ma'am. Oy, Lord Jane na lang. Ayan, Nikki Jane, sana all may harang ay... Maraming salamat ha. At ako rin nakikigamit lang din ako ng may harang. Oy, pastel na. Nikki Jane, host pa jacket. Ayan ha, GB Videos. Wait lang ha, tignan ko nga itong ano mo, na ibaba mo lang guys. Oo, Dudong. Kaso dapat tama yung ginawa mo. Tama yung ginawa mo, Dudong. Pero maggawa ka ng short intro mo ha, yung pang-intro mo ba na maiksi lang, na para pag papasok ka sa mga edits na ganito, yun ang ilalapag mo para mabilis kang madikitan ha. Tama yung binaba mo. Ayan na, sa mga hindi pa dyan kadikitan, Nikki Jane, dikitan mo na si Kuya GB Videos, yung binaba niya. Medyo mahaba-haba nga lang yan kasi wala din ako nakita doon sa mga videos niya na short video. Kaya pagtiyagaan na lang natin yan, ha? Pero mas maganda Kuya GB Videos, gawa ka ng maiksi lang na video mo. Ayan, Nikki Jane, pwede ba magbaba ng bahay host? Ayan, haha, pang watch hour. Oo, pwede. Kaya magtulungan na lang, ha? Nikki Jane. Salamat ha sa pagpasok mo, Nikki Jane. Ayan, self-defense vlogs, GB Videos, pakibalik na lang po. Ayan na, Kuya GB Videos, tapos na siguro sa'yo si Kuya self-defense vlogs at ikaw na ang bahala magbalik sa kanya, ha? GB Videos, paano po ba gumawa ng maiksi na video? Kahit mag-video ka lang dyan ng nasa kalsada ka, o kahit na mag-video ka ng, basta maiksi lang siya. Para pag mangisda ka, yun ang ilalapag mo para mabilis ka madikitan, Kuya. Ayan, Nikki Jane, nilalamig ako, host. Ayan na, oy, baby, oy, meron ka ng jacket lang ga, oy. Ayan, self-defense vlogs, Nikki Jane, Tuliao, unahan na kita. Ayan ha, magbabangan na rin ako ng mga oy.
Ayan, maraming salamat ha. Dudong Nilpak sa pag-video mo dyan, Dong. Maraming salamat ha. Ayan ha, Nikki Jane. Self-defense. Ayan ha. GB videos. Sige ma'am, gagawa ako para sa susunod. Yan yung ipapasok ko sa inyo po ma'am. Oo, Dudong, GB. Para kahit saan kang LS pumasok, ang short, yung short video yung ibababa mo para mabilis ka talaga madikitan. Isa yun sa technique para mabilis ka makapangisda. Ayan, signal pulse. Baba bahay, GB videos. Unahan kita. Ayan, nasa taas na yung bahay. Langgat Nilpax, nasa taas na yung bahay ni GB videos. Ayan, GB videos, pasensya na po talaga. Wala pa ako alam dito, mami. Okay lang yan, oy. Ganyan naman, ganyan kahit naman, ganyan nagsimula din ako sa ganyan, oy, pastilan. Kaya okay lang yan, ha? Okay lang yan. Mga ilang minutes po, ma'am. Kahit ano lang, yung short lang ba? Seconds lang, yung ganun. Basta short lang siya. Kung may pamangkin ka dyan na nasasayaw, mag-TikTok, okay na yon. Basta maiksi lang. Ayan, Nikki Jane, GB videos, buntis na nga yung baboy, ha. Pakainin mo yung baboy mo nito. Ayan, ha. Nikki Jane. Ayan, GB videos, sige po, ma'am. Bog na ma'am, oy, Kuya JV videos, large na lang yun, oy. Pero salamat, naalangan lang ako sa tawag na ma'am. Sa large ako nasanay. Ayan, Nikki Jane, mas maganda mga 20 seconds video or less para hindi ma-spam. Ayan, ha. Maraming salamat ha sa mga nandyan na nakatambay. Maraming salamat. Hindi na ako mag-iiwan sa'yo ng bakas ha, Alexander. Maraming salamat ha. Ayan, Nikki Jane. Host, ilang months mo winork on, harang mo. Ala, oy, hindi to sa akin tahanan, oy. Pastilan, oy. Ay, Dodo, ay langga. Mga langga, hindi pa to sa aking bahay, kay DJ Papa Renz po ito. Nakikigamit lang din ako kasi busy siya. Ayan ha. Ang mabilis lang naman basta pagtiyagaan lang. Pag yung sa WH talaga yung medyo mahirap-hirap hanapin, Yung bananas, mabilis mo lang mahanap, pero yung WH, doon tayo medyo matatagal-tagalan. Pero kung sisipagan pa at dudublihin ng sipag, makakaya yan. Ayan, Nikki Jane. Oo, Dudong, nadikitan na kita. Hindi na ako nag-iwan ng bakas, Dudong, ha? Mamaya dito sa main account ni DJ Paparens, didikitan din kita, ha? Maraming salamat, ha? Signal Pax, unahan na kita, Nikki Jane, ha? Ay, maraming salamat, Dodong, ha, sa sa suporta mo. Nikki Jane, sure ho, salamat, Alexander Tolayaw, main ko. Oo nga, Dong, yun yung mo. Yun pala yung main mo. Akala ko, Nikki Jane, babae ka ba o lalaki? Ako sa pangalan mo. Ate Ridros, maraming salamat, Ate Ridros, ha? Ayan na, kung hindi nyo pa kadikitan si Ate Ridros, ha? Si Ate Ridros Kitchen ay isa din pong monetized channel. Mag-LS din po yan mamaya, kaya puntahan natin.
Self-defense vlogs, Nikki Gento Liao, isa lang ba videos mo? Ayan, GB videos, ma'am, kailan po kayo magla-live ulit? Bukas, mag-live ulit. Mag-live ulit. Ayan, si Nolpax, harang ulit. Maraming salamat ha. Ayan, Nolpax, nababa ng bahay. Dan, Nikki Jane, Tolyo, pabalik na lang host. Ayan. Ayan ha, nagbaba na ng bahay si, si Nikki Jane. Ayan, GB videos pa una, balikan kita dalawa. Ayan ha, so balikan nyo na si, si Nolpax ha. At ako ay, maya konti, mag-e-end na rin ako siguro ay. Maraming salamat ha, sa mga naka-BG dyan, maraming salamat sa inyo. Ayan, Nikki Jane, si Nalpax, baka po iba pinuntahan nyo. Hey, Alexander Tuliao ang main ko. Ayan, Langga Nalpax, yung main account ni, ni Nikki Jane, nasa taas ha. Yan yung binaba niya. Wag natin isunod-sunod yung pagbaba ng bahay ha, kasi baka mapalo yung may-ari ng bahay, mapagalitan tayo nito. Dodong Nelpax, yung main account ni ni Nikki Jen, yung mo, yung dikitan mo, yung nasa taas. Ayan, Nikki Jen, guys, puntahan nyo lang po yung binaba kong bahay. Ayan ha, puntahan nyo na ha. Ayan, Nelpax. Oo, si Alexander ang binaba niya. Yun yung main niya. Oo, dong, yun. Maraming salamat, Dodong ha, sa mo ha, sa suporta mo dyan. Dodong Nelpax. Ang bagal ng oras, oy. Ayan, Nelpax. Yung binaba niya, si Alexander, kaya iwan pinuntahan ko. Pabalik na lang din po, Idol Nikki. Ayan, Nikki Jane. Balikan mo na lang si Dodong Nelpax ha. Ikaw na bahala. Mama. Maraming salamat ha sa mga naka-BG dyan. Maraming salamat po. So, ayun. Ayan, GB Videos, ma'am. Bukas ulit. Salamat sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat din ha, GB Videos, sa pagpasok mo dito. Maraming salamat ha. Ako ni Bunsoy, pastilan.
Hala, ay, bunso, pasensya na ha, na ano ka ni, ni Nightbot. Kumusta, bunso? Magandang tanghali. Magandang tanghali din sa'yo dyan, bunso. Kumusta? Ayan, Nikki Jane. Daniel Pax. Ayan, Nikki Jane. Sana all talaga may harang. Ay, maraming salamat dyan ha sa pag-video mo, Dodong Nelpax. Ayan, Nikki Jane, huwag ka lang mawalan ng pag-asa at makakamit mo rin ang harang na iyan, ha? Magtsaga-tsaga lang tayo, ha? Saan na nga ba ulit yun? Sipag at tsaga lang talaga, Dodong, yan. Yan lang. Ayan. Ayan, Nikki. Meron ba ako di binalikan? Ayan, Princess May, parang okay lang naman ate. Ayan. Ayan, okay na okay ito, bunso, ha? Okay na okay. Ayan, Nalpa, salamat, Nikki. Ilan na ba WH mo, Nikki o Alexander? Oh, ilan na ba yung WH mo? Kasi malaki na yung bahay mo eh. So, WH na lang talaga yung problema mo. For sure, no? Ilan na ba WH mo? Ayan, Nikki Jane. Oo naman. Kaya yan, Nikki Jane. Nag-LS ka na ba, Nikki Jane? Anong oras LS mo? Self-defense vlogs, Nikki Jane Tolya, pakibalik na lang po. Ayan, Princess Me, happy birthday to Kuya Lawrence po. Pa-burger naman dyan. Maraming salamat, Bunso. Andyan siya kumakain lang yan si Daddy. Sinalpax, maraming salamat, Dudungan, sa pag-video mo dyan. Maraming salamat. Ayan, Alpax, kain, mami. Sige lang, Dudong, oy, kain. Kumain ka lang dyan, ha? Maya-maya kakain na rin ako. Pagkain ko nito, kakain na rin ako. Ba't ang bagal ng oras ngayon, oy, pastilan? Salamat, ha? Salamat sa inyong lahat dyan. Nawala na ata si Nikki Jane, oy. Nagtanong lang tayo kung ilan na yung WH niya. Ayan, nandiyan pa pala. Ayan, ako na magbaba ng bahay ni self-defense. Meron naman siguro self-defense bahay. Ay, no code. Oh, kain namin. Okay, Nikki Jane. Andito host, 500 lang. Kaya yan, Dodong, oy, kaya yan. Wait lang, ano ko nga. Ano ko nga. Ayan, wala Nelpax, kaya yan, Nikki. Oo. Nikki Jane, nag-LS din yan si Nelpax. Baka tutulungan ka yan sa WH mo. Di ba, Dong? Tutulungan ka niyan. Mabait yan si Dodong Nelpax eh.
May nag-ano yan, nagdo-donate yan ng WH. Ay, maraming salamat ha. Ano nga uli yun? Nikki, ay, hindi, yung ano niya, yung main. Nikki ako ng Nikki. Asan na ba yun? Alexander yun, ano? Alexander. Okay. Ayan, maraming salamat ha sa pag-video dyan. Ayan, Nikki dyan, yes, kaya. Kaya yan, oy. Ayan, maraming salamat ha, Kuya Mekaniko. Maraming salamat ha, Sir Mekaniko. Maraming salamat po. Ayan, gusto ko WH ha. Oo, lahat naman tayo ay gusto. Yun ang gusto, WH oy. Ayan, punta ka sa LS ko, may WH doon ha. O, sabi ko sa'yo, Nikki Jenny, dalawin mo. Dalawin mo yan si Nelpax. Nelpax yung main account niya. Nag-ano yan. Marami doon. Nag-sponsor yan ng ano eh, WH. Mabait yan si Dodong Nelpax. Ayan, Nikki Jen, sure Nelpax, padikit na din mga ninjas niyo sa akin. marami din yan bananas, si Dodong Nelpax. Maraming salamat sir ha, Sir Mekaniko. Medyo busy pa si Papa Renz, kaya ako yung nandito. Maraming salamat sa inyo ha. Ayan, Nelpax. Sige, bigay ko sa iyo. Ayan, ang bait mo naman. Maraming salamat, Dodong, ha? Maraming salamat sa suporta mo, Dodong Nelpax. Ayan, Nikki Jen, self-defense, done. Ayan, maraming salamat, ha? Nag-start ka na ba mag-LS? Nikki Jane, Dodong, Nikki Jane? Kasi malaki na yung bahay mo eh. Kaibiganin mo yan si Dodong Nelpax, Nikki J, mabait yan. Yan, Nikki J, yes, nag-LS kami mag-asawa. Okay. Ano oras LS nyo, kuya? Para makabisita din ako sa inyo. Nasa Pinas lang po ba kayo, Kuya Nikki Jane? Ang haba ng harang. Ay, pastelan. Ayan, Dodong Nelpax. Anong oras LS niyo, Nikki? Anong oras yun? Dodong Kuya Nikki? Nikki Jane. Ambush lagi LS namin host. Anytime sa free time. Okay. Anytime. So, mo na lang, Dodong Nelpax. Ikalimbang mo na lang. Ikalimbang na lang natin yung tahanan. Kasi anytime pala sila. Nasa Pinas lang ba kayo? Kuya Nikki?
Ayan, self-defense vlog host. Wala pa po bumalik sa akin. Yun lang. Ayan ha. Sa mga hindi pa dyan nakabalik kay Kuya Self-Defense Vlogs. Baka naman ha. Okay, Quezon City. Okay. Ayan. Sige lang ha. Pag-aanuhan natin yung mga WH. Pagtutulungan. Ayan, Red Rose Kitchen. Maraming salamat. Red Rose Kitchen, mekaniko. Sinel Pax, kalimbangin nyo siya. Yan, yung main account ni yung kalimbangin mo. Dodong Nikki Jane. Ayan, Nikki Jane, dinikitan na po kita. Self-defense with full packs. Ayan, baka hindi pa nakikita ni na Kuya Self-defense. Ayan, si Nelpax, lubat pa kasi. Ayan, okay lang yan ha, Kuya Dudong Nelpax. Sige lang. Mekaniko, Smoso Mami, Red Rose Kitchen, good night sa akin. Ayan. Pahinga ka na dyan, Kuya Kuya Mekaniko, kasi nag-swimming kayo. Napagod ka siguro sa swimming. Ang ganda ng lugar doon, Kuya Kuya Mekaniko. Ayan, self-defense vlogs. Nikki Jane Toliao, tapos na ako sa'yo. Ayan, nagbabaw ng bahay si Kuya Self-Defense. Balikan nyo daw siya. Ayan. Asan na ba ako? Dito ako. Mag-end na rin ako ha. Ayan, maganda kasi marami kang videos. Okay yan. Okay. Marami yung videos mo sa playlist mo, Alexander, maganda. Wait lang ha, sorry hindi ako hanay. Ayan, mekaniko, did you paparents TV after swimming host, duty ako kaya ito pagod kaya darating sa bahay, panggabi po. Ayan. Oy, magpahinga ka na dyan, Kuya mekaniko, oy. Magpahinga ka na dyan, Kuya. Panggabi pala yung mo, yung trabaho mo. Ayan, magpahinga ka na dyan, Kuya mekaniko. Tambay ko lang ito dito, host, DJ Paparens TV. Maraming salamat ha, Kuya mekaniko. Maraming salamat. Red Rose Kitchen, mekaniko, good night. Ayan, Nikki Jane, dan na po self-defense sa'yo. Maraming salamat ha, Kuya mekaniko. Na din ako, ay mag-i-end na rin naman ako. Maya konti. Self-defense vlog. Salamat po, Nikki Jane. Ayan, Nikki Jane. Sino pa di ko kadikitan, guys? Ay, maraming salamat ha. Maraming salamat sa 8 people na nandyan. Dodong Nelpax, maraming salamat ha. Ayan, mekaniko, gusto pa kita, makita host.
Pasaway itong si Kuya Mekaniko ay pastilan. Ay, Kuya Mekaniko, sino nga pala, ano, kilala mo yung, anong pangalan ng babae nung yung nakakap? Ang ganda niya, oy. Guwapa siya kaayo pa. Kilala mo yun, Kuya? Maraming salamat ha, Dodong Nelpax, Nikki Jane. Okay, thanks host. Kita-kits ulit. Puntahan ko LS mo. Nelpax, bigyan mo ako WH. Ayan, Dodong Nelpax. Tulungan natin si ano ha? Si Nikki Jane. Ayan, si Nelpax. Di kita mo, pagpunta ka, bigyan kita Nikki. Oh, puntahan mo lang siya. Kuya Nikki Jane, si Dodong Nelpax. Mabait yan si Dodong Nelpax. Tumutulong yan. Sino? Yung kuya, yung di ba nagsuswimming kayo kagabi? Yung nakakap ba? Anong kulay nga ba? Yung green ata yun, yung ano? Yung cup? Nung babae, nung kasama mo mag-swimming kagabi. Ayan, Nikki Jane. Ako na it means no worries. Anong salita yan? Anong salita mo? Ano, Kuya Nikki Jane? Anong salita mo? Ako na ano ako ay, pastilan. Ayan, Dodong Nelpax, baka tulog ka na, Nikki. 1 AM LS ko, pinasta. Hindi, kapag kasi, pag gusto talaga ni Nikki Jane, pagpupuyatan ka talaga niya, Dodong Nelpax, ano ka ba? Ayan, Nikki Jane, haha, sa The Lion King yan host, pastila, nanimitawo ha si Kuya, oy. Ay, maraming salamat ha, sa 8 people na nandyan, maraming salamat. Ate Ridros Kitchen, maraming salamat ha. Nikki Jane, gising tayo sa gabi, vampira tayo. Oh, 'di ba? Dodong Nikki, Dodong Nilpax. Pagtsatsagaan talaga 'yan ni Kuya Nikki Jane kasi 'yun na lang ang kulang sa kanya eh. Ayan, Dodong Nilpax, marami isda doon ha. Oo, kasi nagpapababa ka 'di ba ng bahay, Dodong Nilpax? Ayan. Nalpas, ano handa ni Daddy Mami? Hindi ko alam, oy, pastilan. Mag-ano lang yun, magkain lang yun sa labas. Kakain lang yun sa labas, Dodong Nelpax. Ayan, self-defense. Nelpax, dikitan mo, pwede ba magnisda sa'yo? Anong oras ka po? Kuya, self-defense vlogs, alauna ng madaling araw dito sa Pilipinas, yung LS ni Dudong Nelpax. Ay, maraming salamat ha, Kuya Mekaniko. Maraming salamat, Kuya. Ayan, Dudong Nelpax ha, vampire, sige, asahan kumaya sa LS ko. Ayan, naghamon na si Dudong Nelpax. Pupunta yan mamaya sa'yo si Kuya Nikki Jane. Ayan, Nelpax, 8 p.m. Saudi time doon, 1 a.m. Pinas time, boss. Self-defense vlog. Madaling maaga pa dyan sa inyo. Maaga pa dyan sa inyo, Dodong Nelpax yung LS mo. Pero dito sa amin, tulog na ako niyan talaga. Tulog na. Maraming salamat ha sa 9 people na nandyan. Ayan, Jayan Kueta. Andito na rin si Langgaway. Jayan Kueta, maraming salamat, Bibi ha. Maraming salamat sa pagpasok mo. Kumusta na?
Ayan, Jian, dito lang ako, pretty host. Ayan, maraming salamat ha. Maraming salamat ha, Langga Jian. Maraming salamat. Dodong Nelpax, Jian, baba bahay, unahan kita. Ayan, nagbaba ng bahay, okay naman po. Ayan, Baby the Friends, pinaba ko kanina yung bahay mo ha. Ayan, Jian Kuweta, kumusta na? Oh, yus naman, Langga, medyo okay na rin. Ano lang, nung nakarang araw lang, medyo hindi maganda yung pakiramdam ko. Pero ngayon, okay naman na. Ayan, self-defense. Nelpas, dikitan mo, dikitan kita, pahingi naman ng ninja mo. Ayan, Dodong Nelpax, may humihingi ng mga ano mo, galamay mo dyan, si Kuya Self-Defense Vlogs. Baka naman. Ayan ha, Self-Defense Vlogs. Ayan, nababa ng bahay si Kuya Self-Defense Vlogs ha. Ayan, Jian Kuweta, unahan kita, pakibalik na lang, galing kay Self-Defense Vlogs. Maraming salamat ha, Dodong Nelpax. Sige, bigyan ko kayo mamaya. May dalawa ako, kasul lubat, magdamag naka-play. Ayan. Ang bait naman ni Dodong, oy. Sana all, nagbibigay ng ano. Sana magdamag, play. Ate Redros Kitchen, maraming salamat Ate Redros ha. Marami pong salamat. Ayan, Dodong Nelpax, Redros Kitchen. Mega shout out. Jen Quita Walangga, maraming salamat ha. Sa pa-BJ mo dyan, Langga, maraming salamat. Mag-end na rin naman ako siguro. Ay, paabutin ko na lang pala to ng 2 hours. Ayan, Dodong Nelpax. Mami, iwan ko lang cellphone sa'yo ha. Maligo lang. Sige lang, Dodong ha. Maraming salamat dong sa suporta mo ha. Maraming salamat. Chian Kuweta Ninja ko ito host. Dinikit ko na din. Ayan, maraming salamat ha. Langga Chian Kuweta. Maraming salamat. Ayan, pa dito lang to cellphone sa'yo. Ay, maraming salamat talaga, Dodong ha. Paabutin ko na lang to ng 2 hours, oy. Tapos mag-end na rin ako. Maraming salamat talaga sa inyo lahat na nandyan na. Maraming salamat. Ayan, GB videos. Mama, ibababa ako na bahay. Maiksi lang to. Haha. Sige nga, itry mo. Magbaba ng bahay. Kuya GB videos. Mabuti naabutan mo pa ako. Naabutan mo pa ako kasi mag-end na ako, Kuya GB. Magbaba ka muna para maanuhan ka, madikitan ka.
Langga Gian, nandyan ka pa ba? Diyan ka lang ha, muna ha. Para madikitan mo si si Kuya JV Videos. Ayan, maraming salamat. Diyan ka lang muna lang ha, hanggang mag-end ako, saglit lang naman. Antayin lang natin magbaba ng bahay si Kuya JV Videos, oy. Ayan, Julian Cueta, sige lang, dito lang ako. Maraming salamat ha, Langga. Maraming salamat talaga sa suporta mo. Self-Defense Vlogs, JV Videos, hindi mo pa ako binalikan. Ayan na. Kayo na bahala dyan ha. Ayan, Kuya JV Videos, hindi mo pa raw nabalikan si Kuya Self-Defense Vlogs. Kuya JV, andyan ka pa ba? Sige lang, Langga. Unahin ko muna sa self-defense. Sige lang, Langga Gian ha. Unahan mo na si self-defense. Ayan, tingnan ko nga itong binaba mong bahay, Kuya JB. Ngayon mo lang yan ginawa, Kuya? Oh, oh, taga Surigao ka? Taga Surigao ka pala, Kuya? Bago mo nga pala talaga ginawa. Tama yan. Tama ang ginawa mo, Kuya. Ang galing. Nagmukbang ka? Ano yan? Noy, nagutom tuloy ako. Pastila, Noy. Nagutom tuloy ako, Kuya JB. Pastila na ba yan? Ayan, magaling. Tapos na. Kaso hindi ko na rin, i-play ko mamaya ulit yun. Nagutom tuloy ako. Ayan, JV Videos, baba ka ng bahay mo, self-defense vlog. Self-defense vlog, sige po, puntahan kita, Jayan Cueta. Ayan ha. Ang bilis mo naman makagawa, 'di ba? Ang bilis lang makagawa, Kuya JV Videos ng short video. Maganda 'yon. Hindi na ako pinanood ko na lang kasi dinikitan na kita kanina. Oh, ang galing. Ang galing mo. Ayan ha, nakita na natin si Kuya JV Videos. Antayin ko lang makabalik dito si Langga Jayan. Ayan, JV Videos, baba ka bahay, self-defense vlogs. Ayan, nagbaba na ng bahay si Kuya Self-Defense Vlogs. Kuya JV Videos. Ayan, hadikitan nyo na ha. Nag-ano na din ako. Antayin ko lang makabalik si Jayan Cueta. Ayan, Jayan Cueta, done na po sa inyong dalawa. Ayan, okay na, okay na. JV Videos, okay na, self-defense vlogs, na subscribe. Aha, wala, nasalita ako pa. Pastilan, ay. Ayan, may spam tayo nito. Ayan, JV Videos, salamat sa inyong lahat.
quit na ako, biyahe pa ako eh. Ayan, sige, magpapaalam na rin ako, ha? Magpapaalam na din ako. Maraming salamat ha, Langga J. Anqueta, GV Videos, Kuya Self Defense Vlogs. Maraming salamat sa inyong lahat ha. Dodong Nelpax. Naliligo pa pala si Dodong Nelpax, oy. Mag-end na rin ako. At magkita-kita din tayo. Magkita-kita na lang tayo ulit bukas ha. Maraming salamat ha. Sa 9 people na nandyan. Jayan Kuita, salamat din. Maraming salamat ha, Langga Jayan Kuita, sa suporta mo kay Papa Renz. Maraming salamat. Ayan, ingat tayong lahat. Ayan, mag-iingat tayong lahat ha. And God bless sa atin lahat. At magkita-kita ulit tayo bukas ha. Maraming salamat talaga sa inyong lahat ha. Hala, oy, pasensya pa. Pasaylo na lang si Dodong na pakso. Hindi ko na siya maantay. Ayan, maraming salamat ha. Self-Defense Vlogs, magpapaalam na po ako, kuya. Gian Kuita, tapos na ako sa iyo. Ayan, GB Video, salamat po. Gian Kuita, yan. Maraming salamat ha. Langga, magpapaalam na ako ha, sa 9 people na nandyan. Magpapaalam na po ako. Maraming salamat. God bless sa ating lahat ha. God bless. Ayan, bye host. Bye-bye Lin Langga ha. Magbabay na ako, oy. Ayan, maraming salamat ha sa inyong lahat. And bye-bye na. Magkita-kita na lang tayo ulit bukas ha.